Asam. Besan sa si. Buyok mo dia. Hoy. Sige dia ka sakan na dia. Ay dili magkuanan sa ubos mo mga tulog, dili mo dia. Pasag patry po. Pero kung pwede din kasi dia mahulog mo. Dili na siya matulog din. Ha, usaka lang. Saka din na. Sige. Maglipay man na siya oh. Mga ignorante lagi. O sa tapat ka sa kuha dili. Asa sila? Tara lagi na diri. Ha? Dili ko matulog. Tapad lang mong hero. Yan. Dili ka. Yoks. Kami. Tatambok mo kung kay kakod. Sige. Dili ate ako oh. Dili ka tiyo. Dili ka headphone. Okay ka. Hoy, dili mo. Basta ako. Gawas ka dia. Hangin sa tasagawan. Hangin, dili na kapalit. Video rin, Video rin. Matulog na kuya, katulog. Ito CR. Dito. Apa ni dahan? Sige mo kagkatok te. Agway. Paano pa ka-consider ni hero? Pwede sa baro. Common no CR. Parang nagmasundalo ani. Sandalo, yes. Nakasundalo mo ba eh? Hi, bro. Dahil po ate sa akin. Ha? Na eh. Abrila, Matia. Ato mo. Nadiri sa likod oh. Nadiri oh. Ping-ping. Nadiri bon. Tiyo, ito si Ping-ping. Diba? Matang rasa. Sus, ang bayot. Hero. Uy, wag ba? Alis dyan. Dala mo dito. Dito ka hero. Dinis? Ayo din na hero. Di kong dita ka. Ay, sige, diha ka. Para kita ka. Sinikor na rin. O, diha ka. Kalit lang takar si kan mahiro dari mang dulog ba ba. Ab matingala dyan mo sa taba na kaanong kusog. Dagan ka. Kamu kayo mo yan ni Porto. Asa mo kayok? Da kayok? Diya lang na siya skillet. Para way mo tapad. Sama to, ano, tikiniki. Ambot lang. Pumuntas kayo ni King. Gangan ko rito kay dulog ka portahan. Gawas din ko gusto mong gawas. Ako sa taan. Bila, ito lang po. Kaya laganin mo. Ako pingpon. Maguba kong kuko. Sige, ba't may? Kasi wala to na nato sila te. Hindi ako matulog. Ganto di pa sila mga boss. Ay! Magilis na, gusto ko magilis. Ayan na pili saya. Ayan na pili saya. Ano kay biskuit ha? Bakang tak. Ay, ano itong biskuit ya? Atong silog pinamuti. Murag ito mga military yan niyo. Atong silog pinamuti. Yan yung mga kanang sa Dito, military. dito. Dubuldik. Mga priso. Alright. Question daw te. Di ko. Unsa man na? Unsa Ay, man ito dala? lang niya. Na din niya, prayer. Unsa rin Bagong ni? sapatos mo. Sa taas ko matulog penguin. Unsa din mong kwano na ni? Biscuit ko. Hindi sapatos yung babayero. Da, Girl Scout kaya ko. Ate o. Sige lang na. Nakuha po na niya ay. Biscuit oh. Yung package. Ayaw sa isulod. Sapat. Diha ibutang hero, diha jud ibutang. Wala. Bago ni siya. Pakuan pa okay. Ikaw na, yakuman. Damay pantulak. Tulak ko. Damay dala pantulak. Ang basura. Ang basura. Dapat na isulod. Extra na ko. Unya ang mag-usik-usik, dili mag-adto sa kama kung mag-usik-usik kuan na. Alam mo kung magkaon. Diha lang. Suma, asa man din magkaon. Hero ayo pag tiniil dong. Nawa dire at bangir ko. Ginaan ko ba? Patay mo yung kadlaw na magkurkurog nila. Sili ko. Haya.
Ulit na rin ganun po eh. Bawa kayo nagsingot. Ulit makikakir ko nito. Ibalik kayo nagsingot ko. Tagay, pera yan. Ano ginagawa? Kulang po. Kurang niya. Ako, hindi ka magkaroon. Awit lang. Sabi. Ay, what's yung hapon mo? Naka, padala ka. Ay, kuhaan nag-isa ka cover ang ano, Isa. ngog habol. Grabe naman hapon. Tao no? Sige lang. Dili mo. Simulawan ta. Simuhatag din sila ba? Sige, gawas jud din ha. Naman jud mabira jud na din nakabalik ba? Gawas, gawas. Naman jud mabira jud. Sige. Wala, naganda ka na, no? Bitaw. Naman jud magawas wa sa oras. Naman. Mong birag tao, bata din ha. Labaw ng pagsipat. Bata na. Itsurot pa gid sa baboy. Ikaw di mabutang sa kuan kay Nikki ugma. Na. Klasiro man yun, kaya adobo. Galit yun. Ugawa, niloy. Doon sa kong taong ka. Dong, ayo lagi pag tiniil. Sige na pag chinilas na. Ano mo siya sa ako? Na dire. Kaysa man na nagkuan di ay. Yan, siya ako. Kapay na ka, medyo? Dako ka, sinilong ko. Tapos na, yung bakit. Picture ba? Wala na itur ko dire. Picture na dapat. Wala ko sa laptop. Huwag, picture yung camera. Para naman, natin pang Facebook. Smile ikaw, smile. Okay, 1, 2, 3. Okay, hero. 1, 2, 3. Apel ko? Kote. Ano ko yung apel? 1, 2, 3. Wala yung wifi? Wala may wifi? Smile Nicole. 1, 2, 3. Dugay ha. Ayug Nicole. Ayug lihok. Ayug lihok Nicole. Pupusin ni lihok. Kami kami kami. Dito mo kay Kuya Erwin ka. Doon. Okay, 1, 2, 3. Ay, sig lihok. Ayug lihok. Ingo ko kag lihok. Ay, lihok. Picture may ako nag-blay. Sa? Hindi! Baboy ba to? Baboy ba to? Hindi! Manok ba to? Hindi! Hindi! Pagkain ito pang umaga. Oo. Breakfast, Pwede. hotdog, Sige. beeflo, yung ganon. Oo! Beeflo! Hindi! Tagalog. Hindi yun! Hindi! English, Hindi! bacon! Bacon! Hotdog, bacon, ano, beeflo, ano pa? Meatloaf! Oh! Ang samay. Meatloaf! Awan na, time na. Itlog! Hindi! Layo na ba kayo? Meatloaf, Ayukan niyo eh. Ito ba ganay? longganisa. Hindi! Malapit ako sa beefloaf at beefloaf. Corn beef! Oo! Tama! Corn beef. Pero po siya nakatag na ba? Diba ang diba? Ah, sige, final. Zero. Ate ko kabalo! Zero. Ikaw. Likal. Di ko kabalo? Magsigil. Si Yoko, bilis si Yoko. Ate Yoko, ikaw. Dali, yak. Sige, yak. Dali. Go! Hindi. Ayok. Maliit. Pwede. Pwede. Sa farm. Nasa Farmville. Daw na siya sheep. Char. Siya. Pwede. Kambing. Kanding. Ayaw yung ganyan daw. Kanding. Pero happy dun ka. Pwede man. Pareho naman gapon. Gapon lang. Ay, 11 seconds sa animal, oh. Hindi ko, may po na ito. Kapoy. I-video lang ko. I-video lang ko. Ay, si Dave nawala lagi. Si Dave. Sige na. Go! Tao. Hindi. Hayop. Hindi. Bagay. Hindi. Lugar. Hindi. Pagkain. Oo. Gulay. Oo. Leafy. Hindi. Circle. Hindi. Nasa ano? Bahay kubo. Oo. Bahay kubo. Ay, sorry. Go! Si Kawas. Hindi. Wala ko kabulid ako.
Sitaw, bataw, patani, kundol, patola. Hindi. Upo! Hindi. Kalabasa. Hindi. At Labanos. Oh. Labanos. Lagi kayo mo. Sibuyas. Magawa niyo mo na eh. Ay, teacher. Ay, sabi naman yung tubig. Dito sa lawas daw. Go. Ay, Yes. lisod, di ka kabila. Oman. Dito. Sa din Sa Oman. Lugar man na. Dito, 1, go. Mangunta ako ng tubig. Go! Tao. Hindi. Bagay. Hindi. Hayop. Oo. Hayop. Apat na Hindi. paa. Oo. Sa dagat. Hindi. Sa lupa. Oo. Malaki ito. Oo. Pang-pet. Hindi. Hindi pet. Elephant. Hindi. Tiger. Hindi. Nasa zoo? Oo. Tagalog ito? English? Hindi. Tagalog. Monkey. Ay, pagkabuang. Tagalog, Hindi. Bright. Usa. Hindi. Apat ang paa. Masyado. Tagalog. Nasa zoo. Oo. Na, Wild ba to? Wild ito? Lion. Tiger. Tigre. pwede naman to. Yung subject. Lion. Leon, si Leon. Si Leon, oy. Si Leon. Si Leon. Ay, taga. Ako ba to? Ako. Ano, Yan, ikaw yan. Nog dia, nog. Ay, basa juga ron. Pas-pas para pass. Ikaw, Nicole. Di ko. Sige na, try lang. Good. Di ko. Hindi ka tao, bagay hayo, magkain. Tuyok. Nan ba? Kapag may pas-pas, kayo parang Go! makaranta mo na ano nila. Ya, mau ka niya. Ya, mau ka. Kaya behind the scenes. Kani lang siya interview. Oh. Ay, ito rin yung best friend din ni Madeo. Ayaw. Nya, so, karo sama ni mo ha? Uy, namutanan lang ko. Mas hindi. Hindi siya magana. Abi man lima ko, lima ka. Okay lang. Shit yan, shit! Hasa inyo? Memorize sa ato, si Roto. Kasi makalimot ko. Pag nantay mga ako. Ito, sirot. Oh, naka-record na. Okay lang. Salamat. Kasali butang niya. Yan na ako. Koy, basta mag-inquire mo sa telephone ba? Pato. Oh! Mag-inquire mo sa telephone, dial out 202. Oo, sa gutong good yaway, pagkaon niya. Ha? Palibre pagkaon niya. Pali pa to. Naman dito sa reception. Mga tutang. Pero na pagkaon dito? Tabal. Ay, kuan. Gusto mo ito, kapal? Tahan, pero wala kong kwarta dala, uy. Tara. Wala ko dito sa dipan magtanaw-tanaw. Tara. Dito sa dipan. Asa sila mo? Na dito. Ay. Kaya mga ato lang music. Ato sa dipan. Pero kung pwede na yung gamba, kaya malubog ka. Ito na lang. Oo, kasi umagkita. Dipan! Hirap na. Asa si... Tam. Thanks, sir. Kasi nabili ni mo sapatos sa sapatos mo doon. Ha? Dili. Asa inyo, nurse? Yung bed. Bet? Dili pa. Next. Dili pod mo, ang bed niyo. Oh, dire na yung picture bon. Tsaka kasaba ka sa apple. Tignan. Ugma pa eh. Sayang po ang mabot. Nagtipid ni. Nagposted doon eh. Asa inyo, dari, di? One. May pagkaon?
Ay, wait. Hindi nga ako. Pumunta na pagkahon? Ino na ka daw. Dili ugma pa. Yan, natong lalaki na agyong. No? Mag-iskandalo ka dito. Ano ka gulo ito? Pina-quarantine. Ah, si Ate Babes, sila single. Ah, available. Pwede mo ulaw. Ate si... Sorry, lagyan may good kay... Bibo ba kayo mo nito, te? Bibo kayo mo nito, te. Di ka masuri sa mga, bibo kayo mo, ah. Hey, wala tita! Punta man, tumay ka. Pa-picture mo, Grace Room. Ano ka tong lip shiner? Lip shiner, si lip shiner. Lip shiner? Naluya ni Lois. Naluya si Lois. Hindi kaya. Kaya mo. Dan, pwede ko gawat ni Bintan. Ano sila? Ha? Abot na kayo na. Si Frank. Uy, sakay rin sa ano? Driver. Yay! Yay! Yes. Balong. Oh, pinduta lang. Pinduta otro. Un. Basta kabayo o pila ha? Pero kabayo dahil. Oo. Ay, kayo. Royal kwan ko din, Royal family ko din sa Kedre. Ang problema na yung Adams family. Sige pa daw. Yes. Okay. Mga Adams family ko din. Puti, napalong na po. Oh, pao na siya. Yan, yung gatas string, oh, wala na biyan ni Kuan. Si Lupin. Si Rico. Oh, you are? Okay, very good. So obviously, season of Obedencia is not yet here. Okay? But anyway, welcome to Malagos Garden Resort. Now, hindi po tayo mag-uumpisa kasi bago tayo mag-uumpisa, gusto ko pong ipakilala sa inyo kung ano yung gagawin natin. No? What are we here for? And what are we going to do? Especially so with our set design. This set design is a really new set design. And I'm sure you'll agree with me. No, if you want to watch any environmentally related activity, oftentimes, no, madalas, ang kanilang set design is that of a forest scene. No, di ba? No? Oh, di ba? Ang masinto mga Bisaya, Tagalog, English, English. Okay, very good. Well, so, that's what I meant. Huh? It's always a forest scene, but here at Malagos, it's not a forest scene, but instead, it's what we call a typical Filipino family home.
No, di ba? So your house, our house, their house, it's the same. Meron tayong maliit na sala set, meron tayong television, siguro may computer, telepono, etc. The little comfort of life. But wherever we go and do the show, there's always the ubiquitous sari-sari store with it. No, di ba? Kasi nga po, the sari-sari store is very much part of Philippine culture. Wherever you are, anywhere in the Philippines, there's always the sari-sari store. No? Because it is at the sari-sari store where we Filipinos congregate. Where we interact, where we buy our basic necessities, where we get the latest news, and even gossip. No? Some people exchange and doon pa lang mumutang sa tindahan. No, di ba? Kaya, if you get a chance to go and visit our forest, which by the way are divine link, oh, I'm sure you'll also see a sari-sari store in the forest. Oh, no, ang tawag nga natin is what they call a sari-sari store trees, where birds and other animals, they congregate, they take shelter, they derive their food, they interact with other animals just like we would if we were in that sari-sari store. Except that this time our sari-sari store are not by birds. And because all sari-sari stores have to have names, the name of our sari-sari store is Malagos store. No? Si Malagos is a very important bird. He's what we call a rehabilitated eclectus parrot. His color is green. Kaya nga kado ang pangalan niya. Kasi avocado. Kado. So kaya Malagos store. No, di ba? So he came to us in 2002. We managed to rehabilitate them. And like everybody else, no, Asito family and anybody, nobody is exempted. When you grow old, di ba you choose a vocation? No, di ba? Well, the vocation that Malagos chose, the married vocation. So over the years, 2002, matagal na yun eh, nag-asawa siya. Ang asawa niya si Ruby. No, Ruby kasi red ang color niya. No, di ba? O, at ngayon, may mga anak-anak na sila, makikilala niyo rin mamaya. No? And like anybody else also, as we grow old, we take up responsibilities. No? Si Malagos and si Ruby, because they're husband and wife, sorry we like to personify the birds kasi. We personify, to took up some responsibilities in the community. Alam niyo ang responsibility niya? He is what we call the barangay captain. Oh, si Malagos, yeah! And the first job or project that he did was the barangay weather station. No? Like it or not, the weather is very much part of our daily lives these days. No? We always want to check the weather kasi baka umulan. No? Maros? Maros? Start the show!
composed of over 7,100 islands. And in those islands, many of the birds that you just saw used to exist. But maybe because in our desire, no, sa kagustuhan natin to develop the land for food. And today, they will serve as our teachers to tell us the state of Philippine environment today. Ladies and gentlemen, my name is Dr. Bo, and I will be your host in this 40-minute nature discovery experience. Now, ladies and gentlemen, this is our Philippine hawk eagle. No? Philippine hawk eagle. Pinangalanan po namin siya si Pana. Na alam niyo po, ang mga hawk eagles, almost always, they get mixed up. No? They get confused with our national bird. Not the Philippine eagle. Kasi nga po, they look alike. No? They're the same feather color pattern. They're the same structure of their beak. And they both have crest feathers. No, yung crest sa tuktok, no, sa ulo, no, sa tuktok, meron mga balahibo. Ang tawag natin, crest feathers. Okay? Now, obviously, ito, hindi naman ito pwede maging Philippine eagle, di ba? No? Although some people mistake, especially when they're in flight, people say, oh, Philippine eagle. Obviously, hindi pwede, di ba? Bakit? Ha? Bakit hindi pwede maging Philippine eagle ito? Kasi maliit. Alam niyo itong ibon na ito is only about 1 kilo. The Philippine eagle is about 5 to 7 kilo. With an 8 feet wingspan, making it one of the largest eagles in the world. But what is very interesting, and I'm sure you're seeing it now, because I'm feeding the bird a piece of meat, no karne. Kasi nga po, lahat ng agila, karne ang kinakain. Kaya collectively, tawag sa kanila, raptors. No? Raptors are birds who eat the meat of their prey. Although different type of raptor would go for different type of meat. And that is how we would like to introduce the birds to you. If ano ba ang kinakain nila, what do they eat? And that way you will understand them more. Okay? Because the first eagle, or the first bird rather, that we introduced you to, was a bird who had a long beak, diba? It flew in. What do you call that bird? Huh? What do you call that bird? The first bird that flew in, it's a heron. It's a black-crowned night heron. And because it's a heron, it's got a long beak, obviously, what does it feed on? Fish. No, isda yung kinakain niya. And then came flying in was the big sea eagle. No, diba? Flying from that to here, oh, big one. That's a sea eagle. And obviously, oh, it also feeds on fish. Now, this time, I'd like to introduce you to another eagle. That this time, ang gusto niya na karne, karne ng mga ahas. So, the serpent eagle. Okay? So, oh, we'll be pulling it. Ito yung manok ko. Oh, that piece of rubber stick, and it's crawling there. Here comes the, oh, boom, oh, no! Oh, what? Oh, no! Oh, no! Now, this is a kite. And the kite is not supposed to go after that, but instead the serpent eagle is on top of the bleacher there. But that's fine, because this kite also goes for any different type. Kenzo, palagi ka They nilupad. also go for lizards, they also go for some other meat, but obviously, oh, it's supposed to be the serpent's eagle prey. No? Oh, look at I say, if you get a chance to go to the forest, you know what? The first eagle who is bound to greet you would be the serpent eagle. No? And the serpent eagle is up there. They're trying to do this again. Okay? It was supposed to be the serpent eagle who's supposed to grab onto this prey here. Alright? Okay, don't be afraid. This is just a toy. Okay? Oh, here it comes. Watch it. Oh! Boom! Ah, la la. Ah, la la. Huh? So, this is the serpent eagle. And you know why siya ang unang babati sa inyo? If you get to go to the forest? Kasi nga, itong mga serpent eagles, gusto po nila tumambay sa sanga ng puno ng kahoy sa tabi ng daan. Serpent eagle. Siya na ang may corona. Cross the road. There's no grass for it.
And that's why it will take a longer time for the snake to cross the road, which is a perfect opportunity for the serpent eagle to catch its prey. Now, the problem with that, though, is that these birds are very vulnerable. They're very vulnerable to poaching and hunting because you can see them outright over the side of the road. Okay? But what is interesting, and I'd like you to see and notice, is that eagles have very, very good eyesight. No? These birds are known to spot even a very, very tiny tree snake from kilometers away. One of the important things that when we say, oh, you've got eagle eyes, well, that just means that you can see, no? A very, very sharp eyesight. So, palakpakan po natin ang ating serpent eagle, ladies and gentlemen. There we go. Thank you. Now, earlier, pinag-usapan natin that we will be interacting with one another. That we will be learning from one another, okay? So, I'd just like to get the feel of the audience. And that's why I'd like to ask you a few questions. No? And I hope you know the answer in a minute. Okay? So, let me start by asking. What is the system of government that we have? Anong klaseng gobyerno meron tayo sa Pilipinas? Democratic. Very good. Now, because we have a democracy, we say that we enjoy a lot. Sana meron boundary. Nang sa ganun, people will learn to live in what we call a civilized society. So what do we do towards that end, so that we can live in a civilized society? What do? Diba? Periodically, we have elections. And on these elections, we elect people who make laws and people who implement the laws. Okay? So, that's why. Today, we'd like to talk about the more important environmental laws that we have, starting with the 9147 or the Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Alam niyo po, itong batas na ito, sinusubukan na po ito sa isang taong bumaril, no? Bumaril, pinatay, worse, kinain pa. No, di ba? In Europe or in America, there is what we call snow. And that's why when the snow sets in, the snowy owl, who is Hedwig, has to adapt to its environment. Now take a look, we live in a tropical setting. In the tropics, napakarami po ng kulay. Kung kaya the birds also have to adapt to their environment. So now we get two owls. Now this is the Scops owl, and the other one is our eagle owl. Talagang nagkakaiba. No, di ba? Kasi ito nga yung kanilang, kaya kailangan gawin to adapt to the environment. And what do we call this? Kailangan po namin itong segment na ito. Kasi nga po, there's a burning issue among Filipinos these days. No? The issue we call RH Bill. Now, a lot of Filipinos are divided. A lot are saying, there's just too many, we've got to control population. But for us here, we think that population is not really the problem. But the problem is with parenting. Now, because there's a lot of parents who just leave their children in front of the television, not in front of the computer, and they forget about parenting. But hey, look at this, the children of Kadok and Ruby. Kasi isang simple lang, sabi sa mga bata, umuwi na kayo. Kasi kung saan man sila, nagliliparan, nag-uuwian. At ayan, nakikita niyo, tumutulong sila sa gawaing pambahay. No? In fact, yung pinakapuya nila, ayun, ang trabaho, barbecue. Nagluluto. Kasi nag-catering nga sila, di ba? At yung mga babae naman sa loob ng kusina. At doon tumutulong sila, ng gawaing pambahay. So kaya mga bata, and there are a lot of you here, I hope you don't barbecue lang kauban. With the word we call homework. Okay? Kasi nga po, homework really just means making our hands work. Tapal ni Kuya. Okay? Sana naiintindihan yung kwento ng mga parrots. Palakpakan naman po natin sila. Thank you. Very good, very good. Okay, now, there's another very special and important bird in our community. Okay, but we
Ako sa shoulder. Pwede na siya sa shoulder. Shoulder ko, be. Ay, salaman. Ibon. Mana? Wapo kay lahang show ba? Na, show! Na, show dre! Dog show! Dog show! Ay, kanda, dog show! Ay, pagtulunan ko ba? Lahang show. Wapo ba ya? Lingaw ko si Kenzo kanaw-kanaw. Sige, pagrupan. Sila. Oo, gusto isa. Tulog. Pagrupan. Malagis ba pa? Ano, yun mo nagito isa? Gawas naman. Ah, kailangan pala eh. Kauran! Hindi ka sudran? Kapoy ra. Kapoy na ko ito makambak na ito kayo na. Kaya pa, guys, sila na. Pila, wala ka pa 5 minutes. Panghago na. Bago na yun. Layo na po siya. Yototo lang yun, papangan. Padol! Anniversary, Meji! Asa man ta? Gwapo ka rin mag-inom. Sakit mo na kung heart niya. Asa nag-birth show? Ay, babali ako doon. Wapo doon. Bro, di mo na minuslim din. Bro, Tibo. tribo lang. Manubo mo.